kaliwangan akong saan. Hey, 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 sa akong kumain. Huwag magtulog kaya kung di pa buhagay, iko'y walang tukay, huwag kondisyon. Hey, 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 manuyog si Mari. Ha, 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 hindi ka naman natin. Pisang na'y kondisyon si Mari. Lang di kadali, mapahuway lang o pangihi. Hey, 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 usap ay mga miyamada na si Kumari, misukol na sa iyang kumpulsyon. Hey, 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 sigundaman mo eh. Wala na.